Alam niyo sa panahon ngayon, usong-uso talaga ang magluto ng mga inihaw na pagkain. Dahil nga summer na. Nako, napakasarap mag-ihaw. Mapababoy man yan, mapamanok, mapaisda o mapagulay. Basta inihaw, panalong panalo. Kaya ngayong araw na to, ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng simpleng chicken inasal. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para dito. Chicken leg quarters. Ito naman yung luya na dinikdik lang natin. Gagamit din tayo dito ng bawang, ng suka, pati na rin ng lemon lime soda. Ito naman yung dahon ng tanglad o yung lemongrass. At ng Knorr liquid seasoning. Bukod sa mga ingredients na to, kailangan natin gumamit ng buto ng atswete, ng margarine, ng lime o ng kalamansi, at ng turmeric powder o yung pinulbos na luyang dilaw. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients at sinama ko na rin ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo para magluto ng chicken inasal? Tara, samahan nyo na ako magluto! Ang una nating kailangan gawin ay i-prepare muna natin yung mga ingredients. Kagaya na lang nitong lemongrass o yung dahon ng tanlad. Hahatiin lang natin ito o isa-slice lang natin para maging mas maiksi. Ginagawa ko to dahil maya-maya lang ay didikdikin natin itong lemongrass. Para mas madali itong madikdik sa almeres, kailangan maiksi ito, yung tipong saktong-sakto na dun sa almeres natin. Gagawin natin itong paghiwa sa 2 pirasong lemongrass na meron tayo. Ngayon ay handa na tayo para dikdikin itong ating dahon ng tanglad o lemongrass. Ang importante dito kaya natin dinidikdik ay para kumapit agad yung lasa nito dun sa ibang mga ingredients pa mamaya kapag pinagsama-sama na natin. Ayan, ito'y okay na. Itutuloy lang natin hanggang sa maging ganun na lahat ng itsura ng tanglad. Ngayon naman ipagsasamahin lang natin itong ating lemon lime soda at iba pang mga marinade ingredients dito sa malaking mixing bowl natin. Ito yung suka. Sukang puti ang gamit ko, mas maganda kapag coconut vinegar ang gagamitin natin. Ito naman yung dinikdik na luya o yung crushed na ginger. Ilagay na din natin dito yung bawang. Ganoon din itong bawang, dinikdik din natin. So mapapansin niyo lahat halos ng mga ingredients dito na solid dinikdik natin. Para yung kumapit kagad yung lasa dito sa liquid. At ito yung kakadikdik lang o kaka-crush lang natin ng lemongrass. Ayan. Haluin lang natin ito. At importante na talagang ma-extract yung flavor galing dito sa mga solid ingredients natin. At pagkatapos ay ilagay na natin itong ating Knorr liquid seasoning. Yan, para makompleto na itong ating marinade. Nagbibigay ito ng lasa dito sa ating chicken inasal, kaya gumagamit ako nito. At mas maganda kapag maging generous tayo sa paglagay ng ingredient na to, para talagang maging napakalasa ng ating chicken inasal. Pagkatapos, haluin lang natin itong mabuti. At kapag nahalo na natin ito, pwede na nating i-marinate yung chicken leg quarters. Gumagamit lang ako ng 2 malalaking resealable na plastic bag dito, kagaya ng Ziploc bag. At ilalagay lang natin yung manok. Dahil nga 5 piraso yung manok na gamit natin, kapag isang bag lang ang gamit, medyo masisiksik. Ayaw natin mangyari yan. Gusto natin may enough room dun sa loob ng bag. Maglalagay muna ako ng 3 pirasong manok dito sa isang bag at yung natitira ilalagay natin dito sa pangalawang bag. At pagdating naman sa marinade, hahatiin din natin ito para equal yung distribution. Ang gagawin natin, since may mga solid ingredients tayo, unahin muna natin kunin ito. Kuha lang tayo ng tong at pagkatapos ay ililipat natin dito manually, no? Yan. So, ganun din, mapa-solid ingredient o mapa-liquid ingredient ng marinade. Basta dapat, pantay-pantay ang pagkakalagay sa 2 bags.
At pagdating naman dun sa liquid ingredient, para mas madali, ang gagawin ko yung ililipat ko lang ito dun sa measuring cup natin. Mas maliit yon at mas maganda dahil hindi matatapon yung liquid kapag nilagay natin dito. Ayan, at ngayon ay madali na natin itong ilipat dito sa dalawang bags natin. Basta ang importante dito sa ginagawa natin ay may enough na marinade ang bawat bag. Dahil dito nang gagaling yung lasa na dapat na mapunta dun sa manok. Okay? So yan. Pagkatapos ay isisil na natin ito. Madalas gumagamit ako ng resealable bag na katulad nito kapag mga manok ang gamit natin, lalo na yung mga bone-in chicken. Dahil sigurado tayo na makukuti tutuluyan ng marinade all throughout. Kung ilalagay lang natin itong manok sa isang malaking bowl, kailangan natin ng maraming marinade para talagang makot ito ng tuluyan. Kapag may plastic tayo na bag katulad nito, mas matipid yung marinade natin at pareho lang din yung resulta. Ayan, at pagdating dito, kailangan nating ilabas yung hangin. Yan yung pinaka-importante dyan. Ilalabas natin yung hangin galing sa bag, pagkatapos isisil na natin para talagang sigurado tayo na makot siya mabuti. Ilagay lang natin ito sa fridge at i-marinate na natin ito overnight. Pagkatapos ma-marinate ng chicken, gawin na natin itong basting sauce. Ang gagawin natin ngayon ay parte ng basting sauce. Ito yung tinatawag na annatto oil o atswete oil. Ang nakikita nyo ngayon ay buto ng atswete. Nilagay ko lang ito sa isang saucepan na maliit. At lalagyan lang natin ito ng vegetable oil. Iinitin lang natin itong saucepan. At maya-maya lang mapapansin niyo, habang umiinit na yung saucepan, unti-unti nang bumubula yung ating oil. Kumbaga naluluto ng atswete. Kailangan lang natin dito ng mahinang apoy. Dahil kapag nilakasan natin, baka masunog ang atswete. Ang gusto lang nating mangyari dito ay maluto yung atswete ng bagay, yung tipong nagbabubble lang yung oil. Pagkatapos ay turn off na natin ito. At kung mapapansin niyo, habang nangyayari yan, na-extract yung kulay sa atswete. Ganyan lang kasimple yung gusto nating mangyari. Iluluto lang natin ito ng mga 30 seconds hanggang 1 minuto. At pagkatapos ay ililipat lang natin ito sa isang bowl. Sasalain lang natin yung buto. Kukuha lang tayo ng pansala. At ibuhos na natin dito yung mixture ng oil at ng buto ng atswete. Kaya kailangan lang natin dito yung oil. At ito na yung tinatawag natin na atswete oil or annatto oil. Ituloy na natin ang pag-assemble ng basting sauce. Maglalagay lang tayo dito ng melted na margarine. Pwede ninyong initin yung margarine sa saucepan or pwede ninyong initin ito sa microwave oven para mas mabilis. Haluin lang natin itong mabuti hanggang sa mag-mix na ng tuluyan itong margarine pati itong atswete oil. At pagkatapos ay ilagay na natin yung turmeric powder. Itong ingredient na to ay pinulbos na luyang dilaw. Nakakatulong din ito para magpakulay dun sa ating inasal. Maghihiwa lang tayo ng lime at pwede tayong gumamit ng kalamansi dito at ipipiga din natin dito sa mixture. Magiging parte ito ng ating basting sauce. Naglalagay din ako dito ng Knorr liquid seasoning para talagang maging malasa itong ating chicken inasal. Naglagay na tayo nito kanina sa marinade pero kapag nilagay pa natin ito sa basting sauce, ibig sabihin ibabrush natin ito habang iniihaw yung manok, mas makakatulong para lumasa ito ng tuluyan. Haluin lang natin mabuti itong basting sauce ingredients. At pagkatapos nito ay i-ready na natin yung manok. Tatanggalin lang natin yung manok dun sa pinagbabaran, galing dun sa bag at pagkatapos ay ilalagay lang natin sa isang malinis na plato. At ang susunod natin gagawin ay iihawin na natin itong manok pagkatapos. Siguraduhin lang natin na walang dumikit dito ng mga marinade ingredients. Iinitin lang natin yung ihawan at ilalagay na natin dito yung manok. Kung mapapansin niyo, naglagay lang ako ng incision dito sa gitna ng manok. Para yan maluto kaagad ng mabuti yung nasa loob. Iihawin lang natin yung isang side ng mga 2 minutes. Pagkatapos ibabaliktad lang natin. Lalagyan lang natin ng basting sauce itong side na naihaw na natin. At pagkatapos nito, ganun ulit yung gagawin.
2 minutes uli, babalik rin natin uli yung manok. Itong manok kasi kapag inihaw natin ng matagal, kadalasan nasusunog yung balat nito. Yun yung iniiwasan natin. Kaya madalas tayong magbaliktad pagkatapos maglalagay tayo ng basting sauce uli. Nang sa ganun ay hindi ito nasusunog. Bawat baliktad natin, naluluto yung manok pero dahan-dahan lang. Kapag pinilit nating lutuin yung isang side ng manok ng medyo matagal, mapapansin ninyo mangingitim kagad yan. Maaring ang maluto kagad yung manok, pero pagdating sa paningin natin, hindi na ganun kaganda. Pero syempre, nasa sa inyo pa rin yan. Itutuloy lang natin itong step na to hanggang sa tuluyan ng maluto yung manok. Kung meron kayong meat thermometer, itutusok lang natin sa manok yan at i-check lang natin. Dapat 165 degrees Fahrenheit para maluto yung manok. O kung mano-mano naman, sisilipin lang natin yung hiniwa nating parte. Basta ang importante dyan, dapat yung meat na malapit sa bato ay hindi na pinkish ang kulay. Pagkatapos, ilipat na natin to sa isang serving plate at iserve na natin. Eto na, ang ating inasal. Tara, tikman na natin. Tara, tikman na natin to. Chicken inasal. Ayan, at kunin ko na itong sausawan. Ihanda ko muna yung sausawan. Lagyan natin ng lime. Kung may kalamansi kayo dyan, mas masarap. Kung wala naman, lime o lemon lang, hahalo lang natin dito sa toyo. Sausawan lang natin to. Okay, at kuha na tayo ng chicken. Kuha na ng chicken. Kain tayo. Kuha natin. Alam nyo, dali lang gumawa ng chicken inasal. Matrabaho lang dito yung pag-ihaw at yung pagbaliktad. Pagdating naman doon sa mga ingredients na ginamit natin para sa marinade nito, sa tingin ko halos available naman to kahit nasaan kayo sa mundo. Siguro, pwera na lang doon sa dahon ng tanglad o lemongrass. Kung hindi talaga available yon, okay lang. Pwede pa rin kayong gumawa ng inyong chicken inasal. Yan. So, tikman natin to. Sinusaw ko lang sa toyo na may lime. Yun, ang sarap. Yung iba naglalagay pa ng chicken oil. So pwede rin kayong gumawa nun. Yung chicken oil yung kadalasan ginagawa ko. Kung ang gamit ninyong ihawan yung katulad sa akin, may mga chicken drippings yun eh. Yun yung fats na nanggaling sa chicken. Hinahalo ko lang yung sa annatto oil. Pagkatapos halagyan lang natin ng konting seasoning. Yun yung chicken oil natin. Pero ngayon hindi ako gamit ng chicken oil. Simpleng toyo lang to. Ayos na. Panalo. Susundo tayo ng konting atsara. Yun ang bagay na bagay dito. Ang sarap-sarap. Nako. Pag natikman nyo tong chicken inasal na to, baka makalimutan nyo yung pangalan ninyo. Sarap, grabe. Alam nyo, kanin na lang ang kulang. Okay na tayo eh. Ayan, so maraming salamat ulit sa walang sawa ninyong pagnood at maraming salamat sa pagnood ng video na to. Sana may natutunan na naman kayong bago ha. Kung nagustuhan nyo tong ating video para dito sa ating chicken inasal, baka pwedeng pakilike naman ito. Maraming salamat in advance ha. At para sa inyo naman na hindi pa nagsasubscribe, baka naman pwedeng pakisubscribe na dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito, mas marami kang makikita ng mga iba't ibang klaseng recipes. Pakiclick lang yung subscribe button dyan sa ilalim ng video mo. At huwag niyong kakalimutang bumisita sa ating food blog, panlasangpinoy.com. Bisita lang kayo doon, makikita ninyo lahat ng mga recipes na pinopost natin dito sa YouTube. O paano, magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!